Samantala, arestado naman po ang isang security guard at ang menor de edad nitong anak matapos umanong magtulungan sa pananakit po at paninira sa isang mag-anak at ang kanilang tricycle sa barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulisya, sinundan umano ng sospek ang mga biktima hanggang sa kanilang bahay matapos mahagip ng tricycle ng kanyang biktima ang side mirror ng kanyang sasakyan. Nauwi sa suntukan at ang argumento ng dalawang lalaki. Gayunman, ayon sa ulat, hindi pa rin umano tumigil ang sospek sa pananakit sa biktima kahit humandusay na ito sa sahiga. Nadawit din ang mag-ina ng biktima hanggang sinusubukan nilang awatin ang pananakit kung saan ginamit umano ng bakal na tubo ginamitan umano ng bakal na tubo ang biktima bago tuluyang makapasok makapagtago ang mag-anak sa loob ng kanilang bahay. Dagdag pa sa ulat, tinawag umano ng sospek ang kanyang anak at magkasama nilang binato ang bahay ng mga biktima at sinira ang tricycle bago tumakas. At dala ang gamit na bakal. Isinugod naman sa pagamutan ng mga biktima habang agad namang inaaresto ang mga sospek. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang nakatatandang sospek, samantalang minor de edad na anak nito na sangkot sa insidente ay pinasakamay naman sa Women and Children Protection Desk para sa naaangkop na paghawak ng kaso. IFM News. IFM News. IFM News.